Magandang araw sa inyo mga ka-Top Tech. Meron nga pala tayong laptop. Ang problem niya ay hindi siya makapag-print sa ating network printer na brother. Ang sinasabi niya ay printer needs user intervention. Madali lang yan. Punta lang tayo sa services. After natin yan, hanapin natin si print spooler. Right click lang natin. Then restart. At yun, okay na, makakapag-print na tayo sa ating printer. Yun lang, maraming salamat sa inyo mga ka-Top Sana ay may natutunan kayo sa ating video. At huwag nyo na rin kakalimutan mag-subscribe, i-like, at click ang notification bell para sa susunod pang mga video. Maraming salamat.